guys, simrang hilin eh. Niluto na gamong puto maya. Ya, sister. Good morning. Kay parating nagamang kinakasgang gipaabot. Katawa si Zahan. Dama na magpainit. Kay ingin mo si Zahan nga. Nana ko nung Ayala. Pasakay na ko. Pasakay na ko sa padung. Alabang. Excited po ka. Halos nagalimidi mato. Gabi hiniwat. Ang dama ng puto maya. Pani-event ni siya magputumaya, muna pani rubilin, na pani JB ko, mamawar good na. Tumaya, ito na. Naruto na among putumaya, na klaro gluyan na. Among gidag-gidag kagluya kay lahi mo gluya diri Bisaya di ka gumutalab aghang manangan sa kulag dinagkay gluya. A few moments later. Nagluto ako namin luto sa putumaya. Kang gadaghang tuglabon, gawasin naglis gawas. Kay abot na tong nangay sa padung na tat naman na ako Ayala among atangan dato naman. Dito ko, hala. Tama, ipaabot nga. Kuan. Ayan, natugoy pa sa lubong. Hala. Basta mo. Hala, nagawin suon niya. Kita niya. May lako na po ko ninjo. Ano? Nga ako'y TV yung mata. Iba din naman, di arag mga isa diya. Ha? Ikaw na ba yung na malagpuan? Dara, nangita. Ang mga isa dira, mura sa isa pa rin sa amin. Mo ni mga isa. Yung kon-kon na naman ang. Guwapa. Managing guwapahan namang tanan. Ay, hinuo ko. Ay, pati ito lang, be. Okay. Taas na bagbuhok. Ay, mag-vlog lang. Nalagi na ngita mo. Mga good morning, mga fans diyan na. Abang dito ipangita. Ito bang. Agkari, diri mo yung mga. Kari si kuwan mo ginaaga isa. Mga isa. Si Mita. Di ni mao. Na. Di ni mao mo. Nita kita doon yung bahay. Pati ito na. Ano nga? Bisi may kinabdan may kanang laba. O magdaham. Kano ng plato? Hindi ko si vlog. Si Nanay. Nanay yung tanaw din si Nanay. Anak ko sa pigi bati. Manding ko. Uy, si Juan manghilot, si Mando. Ano na, laki na, manghilam mo naman na. Juan, manghilot ba ng sa mo po? Mga itong hilot na ho. Bubutin? Kasi inahan na ng bata. Lydia, classmate mo? Lydia, di ba? Mama ko nung Mando. Oo na, Mita. Oo na nga, di ko kabasa, kawawan gali ko. Lagi, di ko kabasa. Ang mga classmates ako na kayo sa nila, di kabasa. Sana, di ko kabasa sa una. Lori nga sa una. O, pa na dyan, nanay. Nanay ni siya. Hindi ko nakabasa. Sa may lasa, tilawisa. Halos na ganin mo matog, hingat-hingat ni mo. Ang ginoo ko na, na po makipamiliti ng bukso ka des Pasko. Sa tuloy mo squan, nagtugtog. Maadyo na ako makapasok, makadiretso na ako trabaho. Di na magtrabaho na kayo mo. Sa gadados Diya. limit. Kung ka nagtrabaho, kaya muli makasabay, may tanong naman kagbulang, huy. Mo, hindi ko buhol kasi yung pangamuti lang. Tanong ko kamuti. Oo, Ha? O bakit? Hey, Lula, oh. Naiyak. Likod. Lula. Lula.
Mukha kayong dalawa. Mukha mo. Mukha mo. Sinday. Oh. Apa yung naligo sa itong CR? Kung kasili. Anong oras na? Nakapasok mo, Day. Wala pa pa. Tapos na exam pa. Awa ka na sa lulo, may sipon. Ano pa yung bakasyon? 24 ata? Aba. 24? Oh, mayroon daw. 24 hanggang... Linggo ng 30. Ay, may pasok. Saan si Naya? Hala, saan si Naya? 22 plus na yun. Uy, kunin mo. Kunin mo. Hindi pa sa Naya. Saan daw si Naya? Nakatulog pa. Hinanap niya si Naya, yung nasa lubong sa bayan. Naya, hinahanap niya, yung dala sa lulo. Ano yan? Magkaaway naman. Oo. Saan na yung manang? Saan? Iwan ko saan? Hindi, dito na yun. Dito ito maghigaan. Hinanap niya si Naya. Ano ba yung niluto ni... Ha? CR? Ano daw siya, Arbuti? Yan si Tito Ben yung naligo. Ba niya ligo? Asa ba si Naya, be? Kuwanti ko pa. Tulog? Tulog pa pala na. Sulog uli? Ay, hindi ko nag-cellphone. Dito rin kanina. Nag-cellphone ko. Walang kumain, walang kumain. Kami apong lina, pila kabok. Pila na mo apo. Ano ban? Hindi ka mag-cellphone. Ay, isa. din. Tulura. Ano yan, hindi ko. Mayroon din apat na buwan. Ano di, lucky ba di? May picture siya ni be. May picture. Picture mo? Jacob! Picture ko no sila. Picture sila. Sa pawa pagali. Nag-video pagali ko. Para lagi magnaong. Tumaba na. Ito ayaw mo sali? Ayaw mo kasama? Ay, hindi mo na pinaredy. Ayaw mo kasama? Gawa ko na siyang kaluluwa. Pil. Andi na hinanap ni mama ni Aisa, andyan na. O, andito na. Ana-ana, nagkita na sila. Nagluwag og kasili. Oh, luwag og kasili. Ganag nagkabang ag nangita ni Lina diyan na. Di na sirimlita. Oo nga. Nagluwag og kasili. Oh, luwag og kasili. Ganag nagkabang ag nangita ni Lina diyan na. Di na sirimlita. Oo nga. Eh, mga apos, tuhod. Yay! Yay! Oo nga. Mamaya, bugbugan naman yan. Bugay niya no. Linggo na kami ni Manang ko ko bubong nag-bliss. So sabi Naya, saan? Sinaya hinanap ni Jacob eh. Niya. Sabi mo sa kanya anak. Ha? Ano daw? Parang matanda na rin. Sumayaw nan. Sumayaw-sayaw yan eh. Pinasayaw ko yan. Oh. Na kayo dali. Anong sabihin niyo sa inyong dalawa? Makita ni Mama eh. Alin? Ano? Usap ko kayo Ano? dalawa. Oh, hug. Hug. Oh, love. Wala. Dali. Love. Dali, kiss mo Jacob. Kiss si Jacob. Kiss. Kiss mo Jacob. Kiss Jacob. Kiss mo. Sa Naya, na-miss mo siya, diba? Nikilig si Inday. Oh, si Bibi. Kala isang taon din nakita. Oh, Oh, yung Lula doon. oh Lula Inday. Mami. Ayan, no. Si Lula. Tita. No nga. Ayaw niya eh. Nag-kiss mo yun. Kasama kasi way dagat. Way dagat din yan sa Malmo, Batangas. Para nang hindi may lapan si Jikuan. Ikaw, Lina, di kapel? Ha? Ikaw, di kapel? Hindi, kami lang. Gis lang yan. Magis lang.
Ako? War ko ilabot. Narating nga tayo dati sa Laguna. Ng Carlan? Saka ano ba yun? Sama ko na. Maganda nga view doon, oh. Hindi, ano yun? Isa nagdalan, hindi naman yung dagat. Lahat anak mo kasama. Sapa! Oo nga, di ba? Pero din, Ocean. Sapa, di ba sapa? Sapa lagi. Hmm? Si Opaw, nag-ano kami Ako dagat. kasama ako sa Batangas. Nasilina nun, wala. Naa. Ano ka bukay? Kasama. Kasama nga ako nun. Iniwan ko yung alaga-arabo. Jeep tayo, tapos may tricycle yung iba. Maluin, kasama. Kakain na, dami natin nun. Anak ni Ajoy, 3. Yung kaya may bagong din na, oh. Sabi mo, kita ka sa bagong gabi, eh. Matunaw na yung kinain ko kumayan. Hindi na matunaw, di ko mahigop sabaw. Tingnan ka ng gatas mo ngayon. Lulo, oh. Gutomin mo, ma. Huwag mo pa kayo. Hindi kasi nagano sa gatas. Ito na, mga anak. Dito ka lang naman, Toy. Nag-20-20 ka na. Oo. Dito ka lang naman. Eh kami, malayo kami. Parang na lahat. Pagkano na kasi, hindi mo na lang dumas. Maamoy ba yan kasi dyan? May gagawin na ako dyan. Temporary lang to. Inilipat mo to. Kaya hindi ka? Ba't ka nagagalit? Kasi Kaya mo siya discard. mali kasi yung ginawa. Ay, mali. Hindi dito mali. Inilipat mo to kasi wala ka. Patapusin mo muna kasi ako. Di pa ako tapos magsalita. O, sige, sige, sige. Makinig ka. Sige na, face to face na lang. Magkano binigay natin, Bel? Ito, 50-50. 250 na si Bernie. Ay, di 40 na lang kulang yan. Oo. Ulo, balikin mo Sa ka. di ba, isang linggo? Yung kasi, ang gagawin ko kasi dyan, dito, sa isang linggo, kunyari, isang linggo, ako ay isang buwan, sa February, 28 lang meron. Oh. 28 lang, di ba? Ay di, 28 na lang yung dapat sa Yun na. February Kaya na. meron. 28 lang. Ay, bunso ni Mita. Ay, nag-away naman sila. Ito nilipat ko. Oh. Ikaw na bahala mag-ano. Isang Ay, buwan. pero sa Diyos ni Mama, ang dami mo. Kaya tayo mong biyan. Oh. Ang dami ko ang ginagawa ngayon. Ginagawa. Kaya nga, busy ka nga, si Mama muna. Kaya mo na kasi kay mama yan. Sabi niyo, ako alas ngayon. Tinan mo, ang gulo mo din eh. Gusto mo ilan na ito eh. Ang gulo mo din eh. Hindi ako nangyayala, baby, kasi wala ka. Ay, ba't may sinabi ako pinakita? Ano lang, hawakan ng papel, hindi ka nang alam. Maglista-lista ka. Sabi niya, lipat, ilista ko muna. Ngayon ko nga Kasi nga hindi nyo nga iniintindi. Kaya pinano ko kay mama. Oo. Alam mo, sa tinuloy mo kami maghulog. Sige, kung iintindi mo, sige mo, ayaw mo siya. Taas kasi ng buwan. Ayaw mo siya. Ay, ibigay ko na lang kay Naila. Baka mabilis Naila. Sabi ko, sige. Ako na Ayaw mo, Bibi, parang ginagawa. Si Bibi na nga daw. Para matuto. Ikaw na lang tagakuha ng bayad nila. Sabihin mo sa akin kung sino. Ganon. Oo. Oo. Ginawa namin ito. Kasawang Mita. Hindi nyo mawala eh. Yung bago mo. Mga buuin. Hindi yung bago. Kanta na mo. Ayun yung bago. Ayun sa gilid, yun yun. Oh, nabutan sa gandong ipaabot. Nakita na niyo sa salina. Sombrero, parang doon yung gilid mo. Tingnan mo. Latisin mo yung Alam mo makabidyo kay karon kay magkuan na magkabidyo kay magkantahan kuno sila. Dito tayo. Yan, ito pala niya eh. Ito na, importante. Aga po, aga po, ay magpahuli.